ng araw today. Maaraw siya, ang linis ng kalangitan as you can see kasi kahapon is maulap at saka ano ba to, maulan kahapon until kagabi ambon-ambon. But today is praise God. Ganda ng sikat ng araw. So now ganun din po tayo. Maganda yung ating gising. Saan man po tayo naroon. Mag-attendance tayo kay Lolo. Mag-live tayo ulit. Kaya, kumusta po ang bawat isa mga kapatid? Kumusta ang ating, ano ba ngayon? Wednesday. Time check natin today is 7:27 ng umaga. March, ano na ngayon? March 1. Oh, tapos, ay, March 1. April 1, I mean. It is, April na pala. Kabilis. Tapos na tayo sa first quarter. Ay, hindi pa April pa lang eh. Oo nga, tapos na tayo sa first quarter of the year. Fool's Day. Fool's Day. Diba? Sabi nila pag April 1. Hindi na mamalaya ng paglipas ng araw. Mamaya makakalahati na naman tayo ng taon. And so it's our walking time with this little one. Winnie. Kasi kahapon hindi siya nakapag-walking ng medyo mahaba-haba. Saglit ko lang siya inilabas. Gawa nga ng umaambon. Yan ang liwanag ng kalangitan, oh. Parang kahapon walang ulan, di ba? Ganon. In. May mga ulan-ulan pa eh. Ewan ko, I think itong buwan ng April may mga times pa talaga na may ulan-ulan. Samantalang sa atin ngayon sa Pilipinas is summer na summer. Kainitan naman ngayon sa atin. Yan. So shout out sa ating 1 million viewers in the house. How are you? Kumusta po? Kumusta po ang ating umaga or araw? Saan man po tayo naroon? Kasi here in UEA is 7:30 ng umaga. 13 million in the house. Mega love shout out. 15 million. Thank you so much. Thank you. Salamat sa isang tamsak dyan. Yan, how's everybody? How's everyone? Saan man po tayo naroon? Yes, how's your day? 18 million in the house. Shout out. Paramdam naman po kung sino yung mga andyan sa baba. Mga nanonood. Shout out sa inyo. Shout out to all of you. Ay, laki ng eyebag ko. Para mas maliwanag. It is a good day. Victoria Babaken. Hello, my friend. Hi. How are you? Yes, today is a good day because the sun is, see, ang ganda ng sikat ng araw. Where are you from? From Philippines. Good. Oh, that's good. Thank God you're okay. Yes. I'm from Philippines. Oh, see, there's this two dog again. Oh, my friend is Filipino. Good day, brother. Thank you. Ay, hello ate kuya. Bangkag TV 3872. Shout out po kuya. Good day kuya. Kumusta po tayo dyan sa Pilipinas? Hi, good morning. Winnie, no. Winnie. No. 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 Na talaga pag nakakasalubong niyo tong dalawang aso na to, timatahol talaga. My friend is Filipino. Oh, that's good to hear. Regards
to your friends. Ayan. Ay, mga aso talaga na ayaw niya eh. Noble Gawuno IAG. Ang hirap man basahin tong mga pangalan. You look cute. Thank you so much. There's time to watch Ading vacation. Oo nga no. Bakasyon na sa Pilipinas. Kaya nga eh. Nakakaraming congratulations na tayo sa mga graduates sa ano, sa Facebook. Oo. May pahinga na kuya. Tapos na naman yung isang school year. O, ingat po kayo lagi dyan, kuya, sa Pilipinas. Kumusta po yung weather natin dyan, kuya? Dito kahapon, maulap maghapon. Tapos, mga bandang tanghali. Ayun, umulan. Pero ngayon is parang walang ulan kahapon. Ang linis ng kalangitan, oh. Parang wala siyang ulan. Beware of missiles there. Kaya nga po, oo. Still, meron pa rin sila. Kahapon, mostly sa Dubai eh. Itong past 2 days, mostly sa Dubai. Pero dito kahapon, nakaisang alert lang naman sila. But praise God, everything is okay naman. Kaya salamat talaga sa protection na nanggagaling sa ating Panginoon. Iba pa rin pag protected tayo. Summer is starting. Oo nga no, April. O sa amin nga daw sa El Salcedo may init na. Super init na daw pag tanghali, pero pag naman daw pag gabi at saka yung madaling araw malamig daw. Parang mas malamig pa daw yung hangin ngayon kaysa noong winter ba, pag gabi at saka umaga. Pero pag tanghali super init daw. Yeah. 10 million in the house. Shout out. Kaya nga, sana nga matigil na to. Kaya yung mga bata dito, hindi pa sila nagba-back to school. Ano pa lang sila? Distance learning pa rin sila until now. I think may extend ulit ng another 2 weeks. Kasi inuunti-unti nila eh. Nung nakaraan, another 2 weeks. Tapos ngayon, another 2 weeks na naman daw ulit. Ano ba? Summer. 5 million in the house. Shout out po. Ayan, dito tayo nag-walking. Walking natin tong maliit na aso. So, yung routine natin pag umaga, walking. Expensive gasoline. Yun lang. Pati dito, kuya, ramdam na din yung pagtaas ng mga bilihin. Lalo na sa mga gulay na galing sa mga galing sa ibang bansa. Kaya nga mahal na talaga kasi dito yan nanggagaling. Mga natin dyan kasi wala kasi tayo dyan sa atin eh. Kaya expected talaga na may pagtaas lalo. Kaya lalo na eh. So just here at home. Enjoy kuya, enjoy. Enjoy your stay at home. Katatapos lang katatapos ng school. At least peace and quiet ba? Walang mga bata, walang mga estudyante. Kaya enjoy the holiday, enjoy the summer, enjoy ang bakasyon. Kasi salamat sa tatlong thumbs up dyan, mga kapatid. Naka 9 minutes na rin po yung live natin. Wala akong upload lately. Kakatamad. Kaya mag-live na lang ako saglit. Para at least naman meron tayong pwede na siguro i-harvest yung mga kamuti, kuya. Okay, let's go back. Yeah, let's go. Wala tayong daanan dyan. Let's go back. Kaso nakakasilaw naman na yung nakakasilaw na yung araw. Pabalik.
Yan, dito kami sa may bandang Yas. Yan, oh. Tahimik dito sa aming banda. Malayo sa, malayo sa city. Eh, lalo na walang pasok, walang school. Kaya medyo hindi crowded ang daan. At mostly, nag-work from home yung mga iba. Sa ngayon. Lalo na yung mga nasa opisina. Hahaha, no way. Mag-harvest na lang kami sa kamote, kuya. It seems like a rear car. Oo. Yan, oh. Walang mga masyadong sasakyan. Kasi mostly, maano lang naman dito, crowded lang naman, maraming mga sasakyan pag may pasok yung mga bata kasi may school nga dito sa malapit. Pero as of now, wala pa naman kasi silang face to face. So, nasa bahay pa yung mga nasa bahay sila. Thank you, kuya. Thank you for staying sa ating live and thank you for watching. Laki na kaibog ko. Oh, hindi ka pa tumain. Tayo ka na on. No. 15 minutes ko siguro tong live ko. Oh. Then we will end. Salamat sa mga pasilip-silip dyan na nanonood na hindi naman nagko-comment. Thank you. Yan, 12 minutes. Hindi na tayo, diba? Super layo sa city. Ang ating place. Yan. Ito merong bago diyang ginagawa Malulu Express. Yan. Tapos yung sa ng Adnok, I think maglalagay sila dyan ng drive-thru na hindi ko alam kung Popeyes or McDo or what. Basta maglalagay daw sila dyan I think kinatapos din nila ito hanggang hanggang May. Ganda, kay ganda ng umaga. So, pabalik na rin kami. Ni Winnie. So, salamat. Salamat sa mga nanood. Salamat sa mga nag-like. And I think I'm gonna end now this live. So, thank you Kuya Bangkag TV 3872. Shout out sa inyo dyan sa atin sa Pilipinas. So, ingat-ingat po tayo. Remember. Yes, Kuya. Thank you so much sa pag-stay at panonood. Ingat po kayo dyan lagi. God bless. Ayan. At i-end ko na rin po ito ating live. At kami pabalik na. Dito na tayo dadaan. Come here. Come here. Sino pa yung mga andyan kanina? So, shout out Noble Gawano HG. Victoria Babaken. And sa lahat ng mga manunood pa, if meron man. Buti pa nga sa live may nanonood Thank you and ingat po sa lahat. God bless. Kuya, end ko na po Salamat kuya.